Bago ka magreklamo, tumingin ka muna sa paligid mo. O hindi ba? Napagtanto mo kung gaano ka kaswerte sa buhay. Nagrereklamo ka sa trabahong meron ka habang yung trabaho mo pinagdarasal pa lang ng iba. Meron kang matibay na tahanan, samantalang yung iba walang masilungan, wala kang mauwian. May mga taong nagmamahal sa'yo, pamilya mo, mga kaibigan, habang ang iba nangungulila sa mga mahal nila sa buhay. Kaya be thankful, ipagpasalamat mo ang mga bagay na meron ka na dati laman lang ng mga dasal mo. I-appreciate mo ang buhay. Buhay na meron ka na pinapangarap pa lang ng iba.